Oo, paituin niya. Wala karating yan. Hoy, hoy, ate. Ate. Dali po. Bawal po tayo dito. Hindi bawal para sa akin. Naglakad ako, malayo na ako. Ate, ate. Huwag kang bastos, ate. Hindi ako basta sinasabi ko. Oo, anong ginagawa mo, ate? Pwede na ikulong yan. Alam mo, ang sinasabi ko sa'yo, pag naglakad ako, pag naglakad ako, sinasabi ko sa'yo, Oo, oo, oo. Sige. Lamputin nyo na. Ano pang ginagawa nyo? Huwag ka malagin siya eh. Oo. Nananakit ha? Hoy. Lamputin yan, lamputin yan. Hindi mo ko titigilan, sinasabi ko, naglakad ako. Pigilan nyo, huwag yung padaanin, huwag yung padaanin. Lalagpas yan. Sasakit, sinasaktan ninyo. Hindi ako ayos ha. Nakita niya, sinaktan ako, sinaktan yung polis ha. Ma'am, wag po ma'am. Ma'am, wag po ma'am. Ano, nalagyak po. Police officer na po, sinaktan ninyo. Sige na po, makinig po na po tayo. Makinig ka lang. Ng ano. Hindi ka namin makakukuhan. Ba, tawag ka ng ano, babae. Susunod ka. Sige po. Sumunod ka lang. Na lang po tayo. Yan, nalakit yan, yan. Relax ka lang, relax ka lang. Ha? Kaya nga eh, ayan o. Doon ka lang kasi. Makinig ka. Kapag mo yung kahapon eh, kaya ganyan ka. May dugo kasi. May dugo. May dugo kata. Ay! Dawa lang. May dugo si sir, pare. May dugo si sir. May padaanin, may padaanin. Ay, put. Maraming kaso to si ate. May dugo ka sa ilong ta. Wait. Padala dito ng babae. May nag-ano ito, nagawa ng babae. Ay! Dito sa Metro Bank, nanakit na, sinaktan kami rito, nananakit na babae. Metro Bank, pakibilis lang, asap dyan. Nanakit na ng mga sundalo rito at saka isang pulis, may dugo yung isang pulis sa ilong. Nagwawala. Walang quarantine pass. Hanggang Metro Bank, padala kayo rito ng tao, babae. Para madampot to. Huwag yung padaanin yan ha, binastos na kayo niya, pinunit yung mga ID nyo yan. Kalmad ka ta? Kalmot? Kalmot ka? Kaya padaanin yan. Nagwawala si Raul. Sige ate, bilisan mo. Ayan
Yan, nakikita nyo kung paano mambastos to ng mga ano natin mga kasama ritong army ha. Saka isang pulis, saka isang traffic enforcer ng barangay Naga, isang layon po. Nananakit po yung babae na yan. Wala siyang quarantine pass. Okay na po.